kayo ang pinili ni Guo Huaping na bigyan ng ganyang t-shirt kahit nasa ibang probinsya kayo at imbitahin o dumalo sa victory caravan ninyo. At bakit siya ang pinili nyo na isuot nyo yung campaign t-shirt niya at imbitahin sa caravan ninyo nung victory parade? Bakit po, Mayor? Yung pong t-shirt na yan, hindi ko po sinusuot po sa pagkakampanya po. Hindi ho, pero official photo to eh. May tatak pa nung seal nung bayan nyo. Opo, yan po ay nasa bahay po ako, Madam Chair. Kaya lang, naging official photo, may tatak nga ng seal ninyo. And then ito pong caravan, bakit nga po siya ang pinili nyong imbitahin na sumali sa Victory Caravan? Katabi nyo, nasa lead vehicle siguro ito. Pinaunlakan ko rin po pinaunlakan din niya po yung invitation po namin, Mayor, dahil nung motorcade din po nila, in-invite po kami, pumunta rin po kami, Madam Chair. Mayor, close enough ba kayo ni Guo Huaping para may koordinasyon yung mga staff ninyo? Nagtatrabaho sila magkasama. Halimbawa, si Miss Cheryl, tapos sina Miss G at Miss Kath. Close ba kayo ni Guo Huaping para yung tatlong staff nyo nagtatrabaho na magkasama? Hindi naman po, Your Honor, magkaibigan lang po talaga. Magkakaibigan din sila, pero hindi naman. So, minsan may mga trabaho silang ginagawa na magkasama. Hindi ako po sigurado, Madam Chair. Naku, sir, dapat sigurado po kayo dahil senior staff nyo po si Miss Cheryl. And mamaya, tatanungin ko rin po si Guo Huaping tungkol kina Miss G at Miss Kat. Siguro, Madam Chair. ako, yung mga staff ko sa opisina, alam ko kung sino mga katrabaho nila sa ibang mga staff dito sa Senate. One related question kay Senator Joel. No, Madam Chair, I've been here for a while and para ho tayong mga bata dito, Madam Chair, na suot mo yung t-shirt ni Guo Huaping, magkasama kayo sa float, kayong dalawa lang, sabi mo madami, nasa official photo mo itong t-shirt na ito, Mayor. Siguro wag na tayong magpaligoy-ligoy pa. May relasyon ba kayo ni Alice? Gusto mo ba siya? Gusto ka niya? Ay, wala po. Wala pong ganyan, Your Honor. Hindi kayo lovers in Pogo? Ay, hindi po, Your Honor. So, dinideny mo. May partnership ba kayo? Anything? May bank account kayo together? Meron kayong negosyo together? Wala po ni isa po, Your Honor. Ganon? Hindi kayo nag-isip? Hindi kayo nagplano whatsoever? Wala pong ganun, Your Honor. So, MU lang, MU. Wala din po, Your Honor. Ano ba yung MU? Paalam ko ano ibig sabihin. Ha? Nabutan mo Okay. ba ibig sabihin ng MU, Mayor? Yung MU po, ang pagkakaalam ko po, yung mutual understanding. Wala po, kayo Your nun. Honor. Hindi, ang MU merong usapan. Ay, wala pong usapan kami, Your Honor. Salamat, Senator Joel. Madam Actually, Chair. marami akong tanong mamaya tungkol sa mga negosyo. Hindi po ako naniniwalang wala kayong negosyo. Madam One related question sa SP Pro Tempore. Tungkol doon sa t-shirt, di ba lagi mo suot yung t-shirt ni Alice sa mga birthday mo, sa lahat mga iba't ibang events. Correct? Mayor. Suot ko lang po yan po nung pantulog ko po, Your Honor. Okay. Minsan, nagkakapareho kayo ng mga t-shirt. Suit niya at suit mo. Parang merong his and hers o couple shirt kung tawagin. Tama? Hindi naman po, Your Hindi. Honor. O, then, papapakita ko lang sa'yo. O, ito. O. Di ba? Pareho? Opo, Your Honor, pero nabili ko rin po yan na damit binilin ko po, mo Your siya? Honor. Hindi po, Your Honor. Paano naman nangyari yun? Pareho kayong ano? Hindi ko naman po siya piling ibili, Your Honor. Ano nga? Nagkataon po siguro, may, Ha? Your Honor, na ganyan lang Regalo niya sa'yo? po. Wala naman pong nireregalo sa akin, Your Honor. O, binilan mo siya ng t-shirt? Hindi rin po, Your Honor. Ito pa, isa pa. Wala pa rin kayong relasyon? Wala po, Your Honor. Ano ito? Pareho naman kayo t-shirt. Parehong blue. Polo. Your Honor, marami naman pong magkakaparehas pong damit, Ganun. Your Honor. Ayaw pa rin talaga umamin na nagkataon lang. Wala naman po kaming relasyon, Your Honor. Talaga. Sige, mama, ipuprove ko talaga na meron talaga kayong relasyon. Gusto mo ngayon, pagpatuloy ka lang, nakakayala kay Madam Chair. Marami pa siyang katanungan sa'yo. Pero ayaw pa rin umamin, ha? Opo, Your Honor, hindi naman po talaga. Wala naman po kaming relasyon. O, alis go.
Ikaw ba bumili ng t-shirt para sa kanya? O siya nagregalo sa'yo? Ha? Yung mic po, Ms. Go Huaping, isang sagot dun sa tanong ni SP Pro Tempore. Hindi po. Ano yun, nagkataon lang, pareho kayo. Pareho kayong t-shirt. Ha? Hindi ko nga po alam may ganun picture po eh. Ano? Hindi ko po alam na may ganun picture po. Nakasmile ka pa eh. Oh, pareho. Siguro campaign shirt, uniforme nyo to, kung saan. Ayaw nyo pa rin umamin. Sige, Madam Chair. Salamat, SP Pro Tempore. Huling tanong ko, Mayor, dun sa mga naunang photo, no? Yung pagsuot ng t-shirt ng isa't isa, may couple shirts, yung pagpunta nyo sa Victory Caravan ng isa't isa. Close enough ba kayo ni Guo Huaping na mapapirma yung kinakilalang kapatid o kamag-anak niya dun sa mga joint businesses ninyo? Ano pong close po yun, Madam Yun Chair? po, close enough ba kayo na may mga joint businesses na inyong dalawa na ang pumipirma sa papeles ay si Sheila Guo? Ay wala po, Your Honor. Wala pa rin. Okay po. Actually, Mayor, sa totoo lang, kasi yung mga naunang tanong namin, isa sa pinakasimpleng sagutin ng totoo sana. And actually, wala po akong pakialam kung meron man kayong romantic relationship. Wala po akong pakialam doon. I am interested, we are interested in the possibility of your criminal relationship. Kaya inuna na namin yung mga tanong na ang dali sanang sagutin ng totoo sa mga litratong iyon. Ang pinaka-interest ko po ay kung may sabuatan kayong dalawa para sa kadiliman at kasamaan. I want to explain my keen interest in your relations with Guo Huaping. At ipapakita ko ngayon ng ito, ang affidavit na ito. Okay? And for the record, we are flashing this with the consent of his lawyer, no? Yung affiant. Niredact pa namin yung ilang mga detalye para sa sarili niyang seguridad. Okay? Ayon dito po, Mayor, sa affidavit na ito, yung staff ninyo ang nag-arrange ng notaryo ni Alice Guo o Guo Huaping sa petsa na wala na siya dito sa Pilipinas. Ha? Mamaya po babalikan ko pa yung affidavit na iyan. Pero dun muna tayo sa inyong business relationship. Basahin ko lang yung ilang bahagi ng affidavit kung mabasa ko. Medyo maliit. Pwede bang lakihan natin? Okay, ayon sa affidavit na ito, on or around January of 2024, Ms. Ordonia